Hello, magandang araw mga kababayan. Another episode tayo ng Fake Healer episode, no? Actually, question mark yun. Fake Healer? Question yun na, question. Hindi siya sinasabi. Kasi patuloy tayo sa pagtuklas kung yung mga faith healer na to ay fake ba or totoo. Diba? Wala naman tayong solid evidence or concrete evidence na nagsasabi na sila ay peke. Or wala naman nagsasabi na 100% na sila ay totoo. Kasi masyadong madami sila eh. Diba? Ngayon, ang sasabihin ng iba, eh bakit ikaw naninira? Ikaw hindi ka rin naman ika-perfecto. Hindi ako naninira. Nagsusuri ako. Diba? Anyway, ano bang kinalaman ng pagkakaroon ko ng hindi perfectong buhay dyan? Diba? Kahit ba naman na pumatay ako ng tao ngayon or umano, still credible pa rin ang ire-react ko. Diba? Kasi nagre-react ako eh. Reactionist ako eh. Unlike halimbawa, kung ikaw ay pinapalagay mo sa sarili mo ay banal ka, diba? Pinapalagay mo sa sarili mo ay ikaw ay hindi ka magkakaroon ng kasalanan at malapit ka sa Diyos, then malalaman na ikaw ay pumatay pala, no? Or nagnakaw ka, wasak ang credibility mo. Diba? Eh ako, hindi ako perfecto. Diba? Marami ako, baka mamaya maglistahan tayo ng kasalanan. Lahat ng mga tao dyan sa baba, mas marami ako malilista kaysa sa inyo eh. Kahit na pumatay ako ngayon, kahit nang rape ako ngayon, kahit na nagnakaw ako ngayon, still, may credibility pa rin ang pagre-re ako ng video. Kasi, hindi naman personality ko yung pinapakita ko sa vlog ko eh. Mga men eh. Diba? Anyway, magpatuloy natin to. Kasi, madalas yun yung ano eh. Ikaw, perfecto ka ba, Ika? Ikaw ba, hindi ka ba nagkakasala din, Ika? Diba, men? Yan ang madalas sa pambara eh. Marami akong kasalanan. Sobrang dami. Diba? Pero kahit kailan, hindi ako nagpapanggap na ako'y banal. Anyway, pagpatuloy natin to. Dito mismo, sa kalagitnaan ng Metro Manila, meron daw manggagamot na kayang pagalingin. Mamaya, alam nyo ba kung bakit ano? Kung bakit sobrang ano? Ano netong pagre-react ko? Kasi na-copyright ako ng KMGS kahapon eh. Kaya napansin nyo sobrang liit ng pagkakakrap ko na ganun. Walang hiyata, gawin ko nga muna ng paraan. Kasi baka mamaya i-ano na naman ako nito eh. Paano ba yung ano nito? Ayan! Ayusin natin na. Ni-reverse ko lang kasi baka mamaya ma-ano na naman tayo ni KMGS eh. Notorious to sa pag-ano eh. Ang kahit na anong sakit. Mahirapan ka lang sa akin! Ah, ito si ano? Si Kuya, anong name na ito? Na-content ko na to eh. Mula sa babaeng pinamahayan daw ng masamang espiritu. I know, yung pagka tinanong mo, si Satanas ka ba? Tapos sinabi niya, oo. Red flag. Diba? Would you expect yung mismong kaaway ng Diyos magsasanib na ganyan? Diba, men? Sa lalaking sinunog daw ng duwende. Sinunog po po daw siya. Kaya ka pala nagkaganyan. Hanggang sa lalaki, cancer na to, men eh. Yung mga ganito, oh. Usahan daw ng engkanto. Tanggalin niyo po lahat ang sakit na sabi ka doon. Saan ka nakakuha ng diagnosis na ganyan? Parang cancer yan, men eh. Lahat sila pinagaling daw ng manggagamot na si Brian. Pinagaling? May interview ba lahat yon? Yung mga sinabing pinagaling na yon? Sir James, na ang panggagamot dokumentado sa YouTube faith healer na social media savvy pa. Hi guys, tara, gamotan tayo, live to. Lahat po tayo dapat sumunod sa kanyang kalooban. Para siya yung salesman ng mga ano yun, ng mga sa kanyang bahay, sa Pasig. Puchilyo. Marami naman nakita namin sa YouTube, pero pakiramdam po dito po gagaling ang tatay ko. Nainggay niya ako dahil marami yung nagpapalaro.
lakad niya. Sato! Meron din daw siyang bertud, ang 7 bertudes na mabibili sa halagang 1,500 pesos. Kasi yung kahoy na to, binahayan eh. Parang tahanan nila to. Ang mga... Ano na yan? Pag may binibenta na ganyan, men. Di nagigets ko kung gusto mo makatulong, bakit nagbibenta ka? Yung YouTube okay na yun eh. Pinalusot ko na yun eh. Kasi, di ba, kung mag-YouTube ka, for me, di ba, dinodocument mo lang naman. At willing ka maniwala. At kung merong kikitain yung YouTube mo, wala naman masama doon. Di ba? Pero yung magbebenta ka pa ng ganyan, ayaw ng Diyos yan eh. Totoo lang, ayaw ng Diyos yan, Mini. Encanto po, pag nagkaroon ka ng bagay na nasa'yo, nagamit din nila, actually hindi sila takot. Para may authority ka na hindi ka nila pwedeng galawin. Lalo lumakas ito nung nakonsagrahan ng 7 virtudes. Kasi yung virtude means power. Satanas, umalis sa bahay ko! Satanas, umalis sa bahay ko! At sa tuwing shy ng gagamot, naka-live pa sa YouTube. Okay, maganda umaga po sa lahat, sa buong mundo. Nag-pray na ako. Sabi ko, Lord, pagalingin mo ako. Pag ganun ka pa lang, ano na ako. Na ano? Naramdam ko sa katawan ko na. Pagagaling talaga ako, Lord. Placebo yun eh, di ba? Ito ha, bago kayo maniwala sa lima pinagaling kayo, no? Nagpa-check up kayo. Mild stroke yata yung case ni ate eh. Di ba? Pagka halimbawa nasabi nyo na feel nyo na napagaling kayo, magpa-check up uli kayo. Pagka nag-check up kayo at gumaling kayo, quote-unquote, gumaling kayo sa ganyang sakit. Di ba? Ipa-check nyo, i-compare natin yung last result sa latest. Hindi pwede yung naramdaman mo lang na gumaling ka. Di ba? Pintuan, sabi mo, lumapas ka na sa bahay ko. Labas! Yun yung nakita ko. Tapos sinampas ko siya. Malaking tao siya na may mahabang sigarilyo. Kasi doon sa lugar namin, maraming puno. Hindi para si Father. Para si Lord yung nagbubulong sa akong niya. Tapos habang binubulungan siya, sinasabayan ko rin. Si Lord pala eh, 1.5 yung binibenta na ano. Kung si Lord yan, hindi kayo bebentaan yan, ibibigay ni Lord sa inyo yan. Yan ang tatandaan nyo. Basta may involved na pera. May involved na pera kay ako, para sa akin, kahit donation siguro, humingi sa inyo ng kahit na ano, kay piso pa yan or something, hindi galing sa Diyos yan. Kasi ayaw kasi ng Diyos yun eh, na magbigay, pagkakitaan yung power na binigay niya. Documented yan eh. Uulitin na naman natin yung Bible verse ha. May napipikon pagka inaano ko yung Bible eh. Di ba? Basahin natin mga men. Yung Biblia. Mateo 10:8. Di ba? Ito yung nasasaad sa talata. Ayan, Mateo 10:8, sabi ganun dito, ang mga may sakit ay inyong pagalingin, ang mga patay ay inyong buhayin, ang mga ketungin ay inyong linisin, at ang mga demonyo ay inyong palayasin. Diba? Yan yung sinasabi. Tinanggap nyo ng walang bayad, ipamigay din yung walang bayad. Diba? Yan ang sinabi sa Bible. Huwag niyo akong bubullshit eh na hindi na i-disregard ang Bible, kasi dito kayo nagbatay ng paniniwala niyo tungkol sa Diyos. 'Di ba? Saan niyo na nabasa na si Jesus Christ ay naipako? Dito rin. Tuwing sumisimba kayo, kasi Catholic based kadalasan yung mga faith healer na 'yan. Kung nagsisimba kayo, ano yung pinapakinggan niyo sa simbahan? Sa sermon doon, saan ang galing? Galing pa rin sa Bible. Diba? Ito yung pakinggan nyo, man. Hindi ako nagpapastor-pastoran dito, pero ginagamit ko yung common sense ko kung saan dapat kayo maniwala. Diba? Once na may nag-involve na pera dyan, out na agad. Pag nagpabayad, hindi na totoo yan. Maybe gumaling ka,
di ba? Gumaling ka. O paano mo maipapaliwanag kung gumaling ka? Pwedeng tinitrick ka lang kasi noon para iligaw ka. 'Di ba? Kaya basta pag nagpabayad 'yan, ibig sabihin may layunin na 'yan na kumita. O ulitin ko uli ha. O yung mga sa mga nagtatanong kung paano kung ano, magaling yung naggumagamot na para talagang may power. 'Di ba? Tingnan natin. Yung para talaga siya may power, ano, may mga pinapakita siya na kagalingan, nakokontrol niya ang tubig, halimbawa ano, yung nagbe-bend yung tubig. Basta mga undebunkable na ano, ito naman yung sinasabi no, no. 'Di ba? Nakalagay dito, marami kasing lilitaw talaga ang demonyo kasi. Marami kasing isinugo 'yan para iligaw yung mga tao, para lituhin ka. 'Di ba? Ang nakalagay dito sa Mateo 24:24, sapagkat may lilitaw na mga huwad na Kristo at huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. Kahit na ikaw ay chosen one na, halimbawa ikaw ay maka-Diyos ka na talaga mismo, ano? Maililigaw ka pa rin itong mga huwad na to. Kaya mag-iingat kayo. Paano kayo makakaiwas dyan? Diba? Kapag again sa Bible na yung mga pinagagagawa nila. Yung walang batayan. Diba? May batayan ba na ano? Kayo ko na magsalita. Ayaw katulad dito. May batayan ba na kailangan magpabayad ka? Eh kontra nga yung ginagawa na yun. Tapos maniniwala kayong galing sa Diyos yan? Hindi ba makakwalify yan dito sa binasa natin na to? Mga kababayan ko, ako nagsasabi lang ako ng totoo, 'di ba? Hindi ako naninira. 'Di ba? Ako maaring siguro 80% ng ginagawa ko sa buhay against sa Bible. Pero it doesn't change the fact na totoo ang sinasabi ko. 'Di ba? Kalimita kong example, kahit ako pa ay mamamatay tao, kahit ako pa ay rapist, kahit ako pa ay magnanakaw, o pag kinurek ko 1 plus 1 is equals to 2, tama ako nun. Kahit na ano pa ang kasalanan ko sa buong mundo, hindi mo pwedeng i-disregard ang sinasabi kong totoo. Diba? Totoo ba sinasabi ko? May batayan ba ako o wala? Binabasa ko sa inyo yung batayan eh. Diba? Ano yung napanood natin dito sa KMJS na to? Nagpapabayad siya 1,500 doon sa kapirasong kahoy. San mo nabasa yun? O bakit ikaw, ano, pinagbabatayan mo yung Bible? Kailangan ba laging Bible? Eh, ginagamit mo yung Diyos eh. At ang main, ano, at ang main source kung saan tayo nagkakaroon ng knowledge tungkol sa Diyos ay Bible. Sabihin mong galing kay Satanas yan, hindi kita babasahan ng Bible. Diba? Kuha nyo? Hindi kasi pwedeng ano eh. Hindi kasi pwedeng mamili ka lang ng ano eh. Nang sasabihin eh. Diba? O hindi ka lang pwedeng mamili kung alin dun sa Bible lang yung paniniwalaan mo. Diba? Recognize yan ng ano eh. Kahit ng simbahang sinisimbahan mo eh. Lahat na nakasulat dyan eh. Diba? Lahat ng pagkakaalam mo tungkol sa Diyos na pinaniniwalaan mo na nagbigay sa iyo niyan, nakasulat sa Bible lahat. Kaya huwag ka mag-aalam-alaman na may alam ka nang hindi nakasulat sa Bible. Fraud. Saan mo nakuha 'yon? 'Di ba? Saan mo nakuha yung ano, yung hindi lahat eh nakasulat sa anong pinagbataya natin doon? Wala. 'Di ba? Bihira. Yung mga pagpapagalingan, pakitaan lang kayo niyan, uto-uto kayo lahat, Diyos ko. Anyway, pagpatuloy natin to mga men dito sa KMJS. Tandaan nyo, hindi maaaring talunin nyo ang sinasabi ko dito.
Kahit na anong mangyari, fraud pa rin ang mga taong nagpapabayad. Kahit na anong mangyari. Di ba? Kay cancer yan at nawala. Nawala yung cancer ng pinapagamot. Fraud pa rin yan, hindi pa rin galing sa Diyos ang power niyan. Dahil kinokontra niya yung nakasulat sa Bible. Di ba? Anyway, pagpatuloy na natin to. Amen. Prayer, ay gusto ko lumakas. Mula naman sa Camarines Sur, ang 13 anyos na si Chichi may cerebral palsy. 6 na buwan pa lang daw si Chichi nung nadiskubre nilang hindi nito kayang maglakad. Gusto ko talaga siya makalakad naman kasi bigat-bigat niya. Yung asawa ko, ma'am, kailangan sana yan ooperahan ng June 9. Maano na yung sa kabila ng mata niya. Kaso hindi namin maano at wala kaming pera. Ang pinoproblema ko, ma'am, pag nabulag pa yung asawa ko, wala na sa kanyang magbubuhat. Naubusan na rin daw sila ng pera dahil sa sunod-sunod niyang operasyon hanggang napanood nila online si Brother James. Sabi ko parang ito na, sabi ko pupunta nga ako dito. Parang ang layo naman ang nilalakad nila. Gitna ba ng bukid yung ano? Una munang tinanggal ni Brother James ang brace na nakakabit sa hita ni Chichi. Sunod niya itong hinilot-hilot at ginamitan ng Siete Bertudes. Huling ko, ha? Baba, mababa. Yeah. Maya-maya pa, ang 13 anyos na hindi nakakatayo. Tayo, pilitin mo, ha? Pakiramdam ko, ma'am, na pag-asa ko, ma'am, kasi galing na po kami. Wait. Nung hindi pa nahihilot ni ano yan, ni brother, anong name ito? Brother James Vicente. 'Di ba? Nung hindi pa nahihilot niya, na-testing niyo na ba na mapatayo 'yan? Na-document niyo ba na napatayo niyo 'yan? Hindi, 'di ba? Ng doktor. Ngayon po, ma'am, dito na kami, ma'am, nagbabaka sakali sa mga sa healing gawa nung malamang ang kailangan na namin, ma'am. Ang ginawa ko po, makeup niya, nadala ko dun sa align, tapos tinalihan ko lang po sa ibabaw ng handkerchief para hindi mag-move. Yun ni... Hindi, wait. Ulit yung sinabi ni nanay. Ma'am, nagbabaka sakali sa mga sa healing gawa nung Himala daw, ano? Himala. Kailangan na namin, ma'am. Ang ginawa ko po, makeup niya, nadala ko doon sa align, tapos tinalian ko lang po sa ibabaw ng handkerchief para hindi mag-move. Yung makeup niya po, wala sa align. Paano niya nasabi? I mean, so hindi himala yung pinapanggaling niya? Hindi, granting, ano, wag muna nating pasalitain yung expert. Ito expert yung pediatrician eh. Yung magsasalita eh. Inalign niya daw yung kneecap. So hindi spiritual yung ginagawa niya. Let's say yun yung nagpagana, yun yung nagpalakad. Spiritual ba yun? Yung may kneecap na siyang sinasabi? Scientific yun. Diba? May minimension siyang kneecap eh. Kasi anatomy yun eh. Diba? Branch of science ang anatomy. Tama ba ako, sir, ano? Sir Earblag? Science 'yon. I mean, may pag-aaral tungkol doon, hindi 'yun hibala. 'Di ba? Kung totoo man 'yon, ano, na 'yun yung dahilan kung bakit nakalakad uli si Ate. Kung totoo man 'yon, hindi 'yun himala. Anong himala doon? May dinidescribe siyang ano eh. Procedure eh. Na ginawa niya eh. Kerchief para hindi mag-move. Ang ina-expect ko kung himala 'yan, ang ginawa ko, nagdasal lang ako sa taas. 'Di ba? Kinumpas ko lang ang kamay ko, bigla siyang tumayo. 'Yun ang himala. 'Di ba? Hindi yung inayos ko yung kneecap, 'di ba? That is bullshit. Wala sa align. Sa nakikita kong ginawa niya, it is a form of physical therapy. Hangga't maaari, hindi dapat natin binibigla kasi andiyan yung possibility na masasaktan yung bata. Para sa akin po, wala naman ako maling ginawa at naniniwala din. No, mali yung ginawa mo. Medical malpractice yan eh. Wala ka namang pinag-aralan tungkol dyan eh. Diba? Wala kang lisensya tungkol dyan. Yun ang maling ginawa mo. Medical malpractice yun. Kasi ganito na, bakit gumaling ika? May chance na gumaling kung pupwersahin mo. Diba? Pero may pag-aaral tungkol dyan.
Di ba, not all the time na machachambahan mo yung ano, yung sakit na ginagamot mo. Malpractice yan eh. Pwede kang kasuhan dyan, men. Ako sa mga doktor sa kanilang ginawa. Ano nang sabi mo? Yung ginawa. At naniniwala din ako sa mga doktor sa kanilang ginawa. Walong taong gulang lang daw si Brother James nung nadiskubre niya ang natatangi raw niya sa kapangyarihan. Nakita ko yung teacher ko, nakayuko, pero bakit nararamdaman ko masakit ang tiyan? Sinabi ko, Ama, kung ano po yung nararamdaman ng teacher ko? Meron ako din yan, oh. Bigay sa akin ni Sir Hiwaga. Mawala sakit ng tiyan mo. Yung kanyang, kukwintas ko din pala. Nakita ko ang thank you, Sir Hiwaga. Susulat. Ma'am, okay na, hindi naman sakit ng tiyan mo. Ah, oo nga, no. Mula noon. Wala. Yung sakit na yon, hindi naman documented yun, eh. Pwede ka naman mag-invento nun, eh. Hindi, hindi siya valid. Sorry, hindi naman talaga valid yun, eh. Kukwentuhan lang kayo ng ganon? Payag kayo? Panggagamot. At ang isa sa pinaka-nag-viral niyang video, ang kaso ni Romel na noong 2016 na diagnose na may psoriasis sang sakin sa balat. Mga ilang buwan? December. December? Nagkaganyan ka kagad? Inaanapan na nga po ako ng ano, pari na maano na ako para baka mawaano na daw ako kasi nawawala na yung ano po, hininga. Hirap na hirap daw noon si Romel. Payat na payat at nagbibitak-bitak ang balat. Kamag-alala. Araw-arawin ko yan, kamag-alala ha. Pero nung bumisita raw siya kay Brother James, sinabihan siya na nakulam siya. Si Romel daw kasi, babaero. Kaya binigyan si Romel ng 7 Bertudes at 1.5 din ng Serpentina. Heto na si Romel ngayon. Pag puna sa akin ang langis, isang linggo, may resulta na talaga. Masaya po kung binigyan ako ng Panginoon ng isang buhay na may tumulong sa akin. Mag-iingat din siya kasi mga may sakit na ganyan. Pumisang pag pinapainom mo o pinapahiran mo lalo ng mga kung ano-ano, lalong na-aggravate yun. Kaya pwedeng ikamatay ng pasyente. Wala naman siyang documentation kung ano talagang sakit ng pasyente. Inassume lang agad niya na psoriasis. Ah, tama. Tama ano. Pwede kasing anaphylactic shock yun eh. Anong layman's term ng anaphylactic shock? Pwedeng allergy. Di ba? Tama po ang doktor na hindi po sapat. Pero nakakatulong. Sinabi ko naman po naman sa mga pasyente. De, to be fair sa kanya, doon sa nakakatulong part, pagdating siguro sa faith, no? Pagdating sa faith, oo, di ba? Nakakatulong naman. Kahit, to be fair naman, no? Nakakatulong naman yung pag naniniwala ka, lalo na pagka medyo mabigat yung karamdaman mo, basta naniniwala ka. Kahit pa paano, makakatulong talaga yun. Kahit si Doc Willie ang sinasabi naman yun. Na hindi ito gamot ha. Makakatulong lang sa iyo. Hindi raw nagpapabayad. Nagpe-playing safe na si ano no, si ano, hindi to gamot ha. Sabi niya ganun. Na hindi to gamot ha. Pero makakatulong lang sa iyo. Pero pag napagaling niya yung pasyente, ako yung gumamot diyan, ako yung umano diyan, di ba, men? Di ba nagpe-playing safe siya para just in case na may hindi gumaling doon. Eh hindi ko naman sinasabing gagamutin ko 'yan eh. Makakatulong lang yung ginawa ko. Di ba? Hindi raw nagpapabayad si Brother James sa kanyang serbisyo. Pero aminado siyang kumikita na rin siya. Nagbebenta kami ni ng ano eh, nung yung Bertud mo eh. 1.5 nga isa, di ba? Siyempre, di ba, alimaw, may i-diagnose ka doon ano, na mabigat ang karamdaman mo. Kailangan mo ng yung Bertud. 1.5 yun. Anong hindi ka nagpapabayad? Dinadaan mo lang doon, men. Ano ba? Ngayon, sa uploaded videos ng kanyang panggagamot. Una, 17. May sa med, 25. Depende po yun sa mga views. Magugulat ka na lang. Nag-check ka pa ganun. Oh, kapera ko ganun. Actually, hindi ko pansin yun. Ooh! Eh, ba't nag-upload ka? Di ba? Ba't nag-upload ka sa video? Ang talagang target ko, sa YouTube pala. Mag-healing. Pero hindi lahat believe sa kanya. Yung mga alboralyo po kasi namimikay lang. Alboralyo daw. Sila mas, ano, minsan po iba, gipit lang po talaga. Stop nyo na lang kasi. Mga bata yung ini-interview niya eh. Hindi rin naman naging effective yun eh. Kaya parang nanloloko lang siya ng tao. Naaawa ako sa kanila kasi nga, they are poor in spirit.
meron po nagsabi, may nagsalita, nagmumura po sila. Ikaw, albularyong kalbo ka. Pare ka ba? Maraming katanungan. Simple lang naman eh. Eh, huwag niyo na akong tawagin father. Brother na lang. Kasi ang mahalaga, magampanan ko yung inuutos ng Diyos sa akin. Yung mga naniniwala sa albularyo, tatandaan ninyo na ang pinanggagalingan ng kapangyarihan nila ay hindi Diyos. Correct! Pare, yung nagsabi ha, nagsisimba kayo sa simbahan, huwag na kayo magsimba kung naniniwala ka sa albularyo. Di ba? Na ang pinanggagalingan ng kapangyarihan nila ay hindi Diyos. Correct! Magtiwala kayo sa mga lehitimong doktor. Isa rin siguro ang dahilan kung bakit marami pa rin faith healers at saka mga albularyo kasi wala talaga tayo access doon sa Western medicine, no? Nananatili pa rin mahal. Yes, isa sa factor yon nga, yung gastos, no? Mahal naman talaga pag sa ano, sa lehiti mo ka magpagamot. Gastos ang pagpapa-hospital. Ayon naman sa isang agriculturist, walang kinalaman ang klase ng kahoy katulad na 1.5 na binibenta na mga bertud ni Brother James sa panggagamot ng anumang sakit. Niniwala yung placebo kasi yung tinatawag na yon. Placebo 'yun. 'Di ba? Madalas ko naman sabihin dito kung ano yung placebo na 'yan eh. Kahit may ano, kahit ako sabihin ko sa inyo ngayon, oh, ito. Ito si anong name nito? Thunderbird. X-Men 'to eh. Ito si Thunderbird. Hawakan mo at gagaling ang sakit sa ulo mo. 'Di ba? Dahil iniisip ko na pag hinawakan ko si Thunderbird, gagaling ang sakit ko sa ulo. Maaring gumaling ako dahil naniniwala ako na may bisa si Thunderbird. Nagigets nyo ba? Ibig ko sabihin. Men, walang kinalaman ito. Ito ay plastic lamang. Mga tao na kapag sinusot ito, pwede nga gawing agimat. Pero wala pa siyang known na medicinal advantage yung pagsuot lamang ng kahoy. I will always advise patients to go to people na aral at eksperyensado sa problemang medikal. Unang-una, if something went wrong, nakabul mo pa yung wala naman lisensya yan. Oo, tama. Pero ang mahalaga, yung ipinagkatiwala ng ama sa akin na kalakasan na nakakatulong sa mga taong mayroon sakit spiritual. Kaya kung maaari lang, inaanya... Then what do you mean sakit spiritual? Hindi naman spiritual na sakit yung may Bell's palsy kanina eh. Paanong sakit na spiritual? Lahat ba ng pumupunta sa'yo, sakit na spiritual? Siguro, ang tinutukoy niya sakit na spiritual, yung malimbawa na na-encanto, di ba? Yung pinarosahan ng encanto, something like that. Ano? Pero, ano yun eh? Hindi naman yun eh. Ang ko mga doktor, na bigyan ako ng pagkakataon na i-share sa kanya nila yung kaalaman na ipinagkatiwala sa akin ng Ama sa lahat. Faith healing online sa mga naghahanap. De, unang-una, ito yung ano, wait lang ha, tapusin na natin to. Unang-una, hindi ko naman tinututulan yan. Diba? Kasi part ng culture yan eh. Kasi feeling ko, every time na kukontrahin ko yan, or sasabihin ko sa tao na fraud, diba? May part sa akin na parang binabastos ko yung tatay ko. Kasi ang tatay ko ultimate fan ng mga ganyan talaga nung araw eh. Kasi probinsyano kasi ako. Kaya lang syempre, from time to time, 'di ba? Hindi mo maiiwasan talagang mamulat yung mata mo tungkol sa mga ganyang mga peke. 'Di ba? Ba't ko nasabing peke? Yung mga walang bataya na mga pinagagagawa, 'di ba? Malay lang ba natin kung malay mo sa aklat ni Lucifer kinuha yung mga yan, di ba? At halimbawa, gumaling ka nga, ano? At pagka dumating na yung time na sisingilin ka na, sa impyerno ka mapupunta. Or halimbawa, may kapalit. Usually pagka devil ay nagbigay ng power, may kapalit yan eh. Gagaling ka sa sakit mo, pero yung halimbawa, yung pusa mo mamamatay naman, di ba? Kaya pag walang batayan, ingat-ingat kayo. Pero hindi ko naman totally na pinipigilan kayo maniwala dyan. Mas maganda pa rin, halimbawa, may sakit ka, no? Halimbawa, lagi ka inuubo. Diba? Inuubo ka lagi. Magpa-check up ka sa doktor.
'Di ba? After mo magpa-check up sa doktor, kung gusto mong masubukan din 'yan para wala namang mawawala, 'di ba? Hindi pumunta ka rin diyan. Pero at least kahit papaano, nagkaroon ng opinion yung may lisensya. 'Di ba? Kapag sinabi ng may lisensya na o yung ubo mo, ano, yan ay allergy. Ito yung irereseta ko sa iyo. Claritin, 'di ba? Bibili ka ng Claritin, pero at the same time magpapa-albularyo ka. At least kahit paano, para ma-sure mo, sasabihin naman may, ng ano, ay nako, kinukulam ka. Kasi nga, ikaw ay may nagalit sa'yo. Na albularyo. Ito, gawin mo. Bumili ka ng Bertod ko. Di, kung may pera ka, di, bilhin mo yung Bertod niya, di ba? Pero at least kahit paano, meron kang pinangahawakan na galing sa expert. Gets yung ibig ko sabihin? Diba? Hindi ko sinasaming itigil nyo yan. Kung part naman, may kilala nga ako, Sir Isaiah Gratil nga, nurse sa US yun, pero naniniwala siya sa ganyan eh. Diba? Hindi mo kasi makukontrol yan. Yan ay part ng culture natin. Diba? Kaya lang syempre, hindi naman batayan dito na dapat kang sumampalataya na dyan kung totoo yung ginagamot ka o hindi. Tingnan nyo rin kung may batayan yung ginagawa. Diba? Hindi naman usapin ito kung peke o totoo yung ano eh, yung ang gagamot eh. Malay mo, may powers naman talaga. Kaya, di ba, halimbawa, pag nanonood ako kay Nick Banayo, hindi ko kasi ma-figure out na kung bakit niya kung halimbawa, kung peke si Nick Banayo, lahat dapat ng actors nun, ay lahat dapat ng mga pasyente nun, mga actors at actress lahat, mga artista lahat yon. Ang dami-dami nun, araw-araw, puro artista. Di ba? And second, ang titingnan nyo doon kung may batayan ba yung ginagawa. Kung kiniklaim niya, pag kinlaim niya na galing sa Diyos yung power niya, at wala naman sa nasusulat sa Bible, yung mga pinagagagawa niya, mga pinag-ano niya, mag-isip-isip kayo. Pero kung gusto nyo maniwala, go ahead, di ko ipigilan, di ba? Kung trip nyo yan, ako sinasabi ko lang naman yung gusto kong sabihin dito sa channel ko. Yun lang naman po, muna. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.